didn't vlog. Nabisi ang lola. Allora la macchina dov'è? Qui. Ayun, bibisitahin namin yung isang pinsan ng asawa ko kasi nga may nararamdaman. Nasa kabilang siya eh. So, here we go! Ang ganda ng panahon today. May dadaan kasi ako sa kaibigan ng pinsan ng asawa ko kasi may ibibigay daw siya. May ibibigay siyang qualcosa. So, this is our place where I live. Questo è il paese, il paesino dove sto io. Vero Paolo? Esattamente. Ayan, papuntahan natin yung kaibigan ng pinsan ng asawa ko kasi may ibibigay na siya. Yung bahay niya. Kaya punta tayo doon. Bago kami magpunta doon, yun namin muna yung mga pusa namin, bibisitahin. Basito. Ciao. Saluta mio vlog. Come si dice, Paolo? Ciao. Manda un like, condivide e... Yun, saluto. Ang dami namang container. Ang lalaki pa pati. Ano na to, dito na kami titira siguro pag summer. Kasi pag summer dito guys is nauubusan kami ng tubig. Kaya sabi ng asawa ko, lagyan daw niya ng stock ito oh. Ang lalaki ng container Hindi pala yan siya nagbibiro. Ngayon lang ulit nakapagpasyal dito sa lupa ng asawa ko. Ayan. Doon sa baba ang lagayan ng tractor niya. Ito yung chalet namin. Sarado lang yan. Kaya I can't wait for summer. Non vedo l'ora di arrivare la stagione di miscio. La stagione di estate. Cosa l'hai fatto? Fatto io. Ah sì? Come se fosse una elica, vero? Sì, un'elica che... Hai fatto te? Questo Bravo. questo Gatto! per pulire quei cosi, vedi? Per pulire le cose? L'acqua la si agita, capito? Ah, come se fosse un trapanino allora. Sì. Yan daw ang ginawa niya eh. La si muove e si rompe quelle scene della roba dentro, capito? E poi la scappa fuori dal buco. Boh. Per far cosa? Per pulirli. Per pulire il contenitore grande? Sì. Oh, accidenti. Wala lang, ito lang yung mga walang ibang ganap dito sa lupa ng asawa ko eh. Mga ano lang yan. There's a tree. Mga kahoy. Tapos ayan yung tractor niya. Ayan, yan lang ang ganap. Ayan. Ang hirap nito kasi nga pag nilinis ito is kailangan talaga ng time. Yung tractor niya. Kaya hanggang doon ang kahoy pang winter. Yung pusa namin hindi naman
Hindi siya lumapit. Takot. Natakot. Kaya I can't wait for summer para dito na kami. Dito na kami. Dito ako matutulog. Pero in fairness, ang ganda ng panahon today. Kaya ayan lang. So gusto ko na talaga mag-summer para makapag-grilling ulit dito. Ang lalaki Mamma mia, sono già pieni? Vedi, questo è pulito. No, questo è vuoto, ora lo porto lassù. Ah, vuoto? Li porto tutti lassù. Ito daw, iista ka ng Ancora da pulire. tubig ng asawa ko. Ci metto Yung palang gagamitin niyang questo dentro. panglinis capito? daw. Ah, sì. Vedi? Poi con una sedia, Questo. Bellino. Il seggio, Mag-i-stack talaga ng tubig, di ba? Ay, ito pala yung ng asawa ko, Ewan ko ancora Paolo lapit ci sono? Gli api? Volano. C'è un pochino. Ito yung 3 bahay ng bis ng asawa ko, kawawa. Nililinis. Yun pala ginagamit niya panglinis ng container. Ganyan pala yan. Fresh air talaga dito. Pag nag-summer, maganda dito. Kaya dito ako nag-stay. Stay with me. Buono, vero? Javi is having spaghetti, yung maliliit na spaghetti. Kaya kararating lang namin, guys. Kaya gutom na gutom ang lola nyo. Kararating lang namin galing nagbisita doon sa pinsan ni Javi. Kaya ayan. As you can see, gutom na gutom. Kaya let's eat. Ayan, kararating lang natin, guys. Kaya magdi-dinner na ulit tayo. Meron tayong paksiw. Tapos yung yun, yellow corn. Sa Italia kasi ang tawag nito dito is polenta. Kung sa Bisaya pa, binlod na mais. Nilagyan ko ng may sinabaw kasi ako kahapon na sardinas. Nilagyan ko rin ng maliliit na spaghetti. Parang ba siya? Parang udong. Yan. Itong pagkain na to, yun ang sinasabing only 4 people can relate this food. Kain, guys! Meron din akong munggo. Munggo. After ng
dinner, maghahana ako. Magsusulat ulit at saka mag-study. Ayun, may paksiw akong sardinas. La seconda tempesta a distanza di una settimana sta causando inondazioni, allagamenti e blackout elettrici e ha costretto le autorità britanniche a lanciare un allarme per conseguenze potenzialmente pericolose per la vita delle persone. Il Ministero della Difesa ha schierato l'esercito. Tapusin ko na yung kain ko, guys. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Bye-bye! alla popolazione locale, ma la zona Nakapajama na tayo. sud del Galles, dove diversi villaggi sono finiti soltanto Till next time po. Bye-bye, everyone! oltre 145 km.